Galing. Relax na yung paso. Sige, pauyin lang, pauyin. Sige, pauyin lang. Sige, paso, relax lang. 1, 2. Okay. Sa. Ngiti-ngiti. Okay. Sa. Terus ba? Ano to sa mati? Sayang. Okay. Ini sir, sir, kumusta? Sa paminaw man sa Tumbon City. Tigaan. Gana? Naalo yung pamati. Relax na, relax. Relax na. Makontrol pa ko ang ipuhon ko. Okay na po. Ayos? Good? Masa may ka-share ni mo sa itong mga viewers deron? At yun yung lang na, samtang magkaideranta, ma-deform, ma-realign dahil ng atong